Sa kabila ng pagluluwag sa restrictions matapos makita ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, may mga ilang lokal na pamahalaan pa rin na nagre-require ng negative result ng RT-PCR o antigen test bago makapasok sa kanilang nasasakupan. At dahil inaasahan ang pagbiyahe pa uwi ng mga probinsya o pagpunta sa lugar pasyalan ngayong papalapit na holiday season, ang city government ng Mabalacat ay naglaan ng medical clinic para sa RT-PCR testing at antigen para sa mga commuter at travelers na magmumula sa Mabalacat City Bus Terminal. Ayon kay Mayor Chris Garbo, maraming destinasyon ang nagre-require ng vaccination cards, travel registration sa online portals at monitoring ng mga sintomas bago makapasok sa kanilang lugar. Nagiging basihan daw dito ang negatibong resulta ng RT-PCR o antigen test. Kaya naman ipinag-utos ng alkalde ang pagkakaroon ng dedicated medical clinic na nasa loob mismo ng Mabalacat City Bus Terminal o MCBT upang makatulong sa mga commuters sa kanilang travel requirements, lalo na ang RT-PCR at antigen tests. Ayon kay Elmer Lopez, officer in charge ng MCBT, 350 pesos ang presyo ng antigen test na higit na mas mababa kumpara sa mga presyo sa pribadong laboratorio at public laboratories. Bagong schedule ng biyahero, maaring mag-avail ang commuter ng mababang testing cost ng syudad at ang resulta ay makukuha less than 48 hours. Labis naman ang pasasalamat ng mga commuter dahil malaking menos na raw ito para sa kanilang gastusin. Sa kasalukuyan, nasa 20% capacity ang operasyon ng Mabalacat City Bus Terminal at hindi lahat ng ruta ay available, di tulad noong panahon na wala pang pandemya. Tiniyak naman ng Terminal Administration sa pakikipagtulungan sa Mabalacat City Traffic Enforcement Group ang ligtas na biyahe para sa lahat ng pasahero sa pamamagitan ng maayos na pagpapatupad ng minimum public health standards. Nilinaw naman ni Lopez sa publiko na kailangan pa ring magsuot ng face mask at face shield sa loob ng mga bus. Strikto rin daw ipinatutupad ang pagsagot sa contact tracing forms, pag-check ng body temperature at pagsunod sa physical distancing sa bawat bus. Jennifer Salenga, CLTV News.